sila. Feeling Ano ko. ba sila? Feeling ko hindi na ito part 2. Ewan ko, inabundo na ata nila tayo. Yung itong laban na to. Pero ito Ay, Layla. Layla ba? Sinanag ba ng Layla? Masyadong malakas daw. Baka maagaw. Kaya nabi prioritizing something different dito. Tingnan natin ang plano ngayon nila Miss Dexie Diaz. Halos lahat dito may squad pala, no? And binandin nila yung kanilang nanakalingan. Kanila speak. Very interesting trend between these two teams. May sun pa kaya naman, no? Ay, ramdam ko meron pa rin. Dapat. Sana lahat ng Mobile Legends tournament ganito. Ang hirap i-predict ng ban. And they actually ban out a meta hero. Wow. Harit. Export cut. Black ban. But actually, you would want to ban something na nag-snowball heavily. I would have wished na naban yung Esmeralda kanina. Mga ganon. Mga abusive heroes na patok sa mga solo players. Something like that. Or not really abusive heroes. Pero if medyo hindi mabantayan yung kalaban, you can catch them off guard and have those kind of heroes snowball. So example na would be the Harit or Esmeralda. Sometimes yung Claude pwede rin. Akay. Tinanggal nila yung Akay Assassin, pre. Walang Akay Assassin tayo, pre. Ano ang pwedeng gawin? Cushion tank? Yeah. We'll see kung merong first over dito at may swap na gagawin si paring CHOOX. Ang dami nang sinasuggest ngayon dito sa SM North EDSA, even sa chat, may mga suggestion na rin. I'm hearing Johet. Johed daw. Johed ang narinig ko sa mga tao. Anong klaseng Johet kaya ito, no? Nakalimutan na din ata ni CHOOX Miner. Okay. Aba, may switch. Esports. Esports may export. Then we'll have Kaja. Kaja export. Op. Ayun, diba? Sana all. Diba? Hanggang sa dulo ng ating... Wala, pre. Oo. Ayan, gaway-gaway, mga Gaway-gaway. Pwede kayo pumasok dito sa loob, guys, actually, no? And of course, make sure din pala sa mga nanonood dyan sa Gedli, bigyan natin ng daan yung mga dumadaan, of course, to shopping here at the SM North EDSA Annex. Ayan. Alright, Estes, Angela plus Joe. Naging totoong Esports na to eh. Esports, okay. Na-regulate na ng game. Napatayan na ng gap. So there is a nice option here, which is the Estes. That is a very, very strong full-man unit dito mula sa side ni paring CHOOX. Even the Grok can benefit and harassing a lot of things, lalo na kung meron Estes sa likod niya. I'm fully... Ay, nako, evidence. Kaya ikaw napapaaway ka, laging bata kay. Kuya Rapi. I'm fully charged for you. Kanino? Kay CHOOX o kay DEXIE? Para kay CHOOX, mga kaibigan. Most likely yan. So, Kaja na, yun naman ang gusto nilang gawin dito. If you want to actually catch the Estes para sa side dito ni Madam Dexie Diaz, let us see now the third ban. How will the third ban roll out? Ano lang po itong draft? Parang mas okay na sa akin yung ganitong draft. Uy, si L. Si L ng Death Note. Si L. Low bat na ako. Yung sa kanina full charge. Yung isa naman low bat. Pairam na muna kayo. Again guys, do not forget to share pala yung broadcast natin dito. Live tayo ngayon guys. If you got some data there, be sure to share. Si Mami Dexie. Of course, support ang tunay, syempre. Dexie, iba pa rin talaga kapag may support ka from the family as well. Alam naman natin mga Pinoy, di ba? Ngayon, alam niyo na kung saan nakuha ni Dexie yung ganda niya. Ay, nako, Dexie, ikaw wala ba? Mga hirit mong ganyan talaga, nurse, eh, no? Tita, wala ba tayo dyan? Hindi. Ako, ganito lang ako. Alright, so we have here an Odette naman para sa side dito ng Team Dexie. Last two pick pala kay CHOOX. What will it be? What will it be, ladies and gentlemen? We have a carry for the marksman position. They are lacking a fighter role. Ano ang pipiliin dito ni Maring CHOOX? Oo, eto. Nagpapakita sila dito. Kaso, Chong, hindi namin mabasa yung sa'yo. Oh my God! Tank! Tank nga ba? Oh my God! Tank nga ba? That's a few seconds left bago maubos ang timer natin. I think that's the final lock in. And We have a cushion. Cushion
tank ang pwedeng mangyari dito. Oh my God. Pero itong kabila medyo ano eh. Gusion, Chooks, man, wala pa akong planetang narinig ko to, promise. Or nakita. Nasa ibang universe to, bro. Iba na to, man. Universe 7. Saniban mo ko. Sino Nakasprint. Sino ba tinatawag? Nakasprint yung Gusion. Sa totoo lang, Oh my God, nakasprint. kapagtanggol na ano yung jokes dito. Ano pinili ni DEXIE? We got... nadamay. Parang nadamay na lang ako. Kasi akala ko talaga ako yung tinatawag Eh, niya. naganda naman ang skin dito ni DEXIE. Yeah, that's one of the newest actually. No? For the side dito ng Team Chooks, we have Maya on that truck. Phonic dito will be playing the Luno. Oh my MG. As the Estes Chukla will be your, what's this? Naka-electro flash. Marksman Gusion. Na gagamitin ni Chukla and Mad Lion ang gagamit ng carry. Movement speed. Kaya mo, di maahabol yan. Hindi maahabol yan. Kumbaga, mas mabilis ka pa sa pass. Mas mabilis ka pa sa bus. Pag bumabanat ka, on the red side, Team DEXIE. Next star on the Angela, Euphoria. Forward na Joe, ako si Lee, on the Kaja. Charlene Iris, para naman siyempre sa Odette. And Skyway Gaming on the Cupra. And this is going to be a fun match katulad na sinabi natin kanina. Team DEXIE dito aiming to close this down with a 2-0. Pero Team Chooks, ang gusto niya gawin dito ay patagalin pa ang saya. Yappy. Ang maganda dito sa isang Gusion is because of this maybe build, no? Ang bilis na makakapag-rotate. And actually, Gusion has a decent wave clear as long as he has his blue rolling on to him. Oh, pero ano, the show, hinaharapan niya din si Phonic. Wala nga early rotates dito. Kanina nag-squad up sila, nagsasama-sama. So, because of that, medyo delayed yung mga wave clears nila. And the level 4 might be delayed. Masyadong malalim na para kay Skyway Gaming. And Mad Lion dito, hinahabol ni Nakiduel lang. DEXIE. Yeah, napipid DEXIE, lang. kamuntikan siya. And good thing na resurrecting nandun siya malapit outside of the range of that turret. Yeah, kundi inabutan pa siya ng ikalawang hit na yun. And yamo kapakapal lang yung buhay or health bar dito ni DEXIE. Pero yung general health talaga ng isang Angela ay manipis po, guys. So, that is clearly one hit na lamang ng Torre. Had it been, hindi siya nakaalis. Oy, Team DEXIE dito, they're really looking to just shut down kung ano man yung laning presence na meron dito ang Team Chooks. But Team Chooks dito, medyo natututok sila dito sa may top lane. They're trying to point yung kanilang aggression towards the Odette. Yep. Kasi ito lang yung opening na meron sila. Mamaya kapag si Odette medyo napalaban na dito. But Gusion dito, look at Chooks! Yeah, Chooks went in, all in, auto-attack para dito kay Skyway Gaming. Ultimation ng kupla, pero di na yung mahalaga. One last hit, it is secured by the Lunox dito. Re-engage na ginawa ni Euphoria. Dueling up, knock up, shoot po out. Second skill naman dito ni Lunox, pero wala pa rin mangyayari. And nahuli din si Kufra. Chooks! Pero Chooks dito, look at Chooks. Yeah, forcing Paano out. siya maglaro ng Gusion niya? And forcing out the flicker against the Odette. Chooks here has one assist and actually it will lead his teammates onto taking this turtle. Pero medyo maganda ang bigayan dito for the side of Team Chooks. Oo, Kumbaga, yung nakikita mo itsura. hindi na nagbibiro si Chooks dito ngayon. Maganda yung tsura kaso walang retribution. May sprint mga kaibigan. Ay, Nasa gago yung turtle! That is the thing. Tapos binati sila ng ultimate ng Odette na kinounter naman with wild charge down in by the ground. And here comes Chooks. Nice na kill to the Estes. Ladies and gentlemen, close for the 6 na pumik dito. And you can actually see the Lunox also getting a kill for herself. And look at this, mga kaibigan, carry dito will go down. Joe is there, Lunox dito, tumatakbo, Phonic just trying to get away. Pero that is going to be a double kill for that show. Yeah, pinadistansya pa rin naman si Paring Chooks, ladies and gentlemen. Launch And attack! still no deaths onto this guy. A rival coming in for the mid lane side. Ito ang sasabihin ko sa'yo Oh. si Chooks ang Harry Houdini ng MLBB. Ang galing tumakas. Ang galing tumakas, totoo. Ang galing tumakas ni Chooks. Kanina ko pa hinahanap din para sa team fight na yan. Pero again, one of the eminent threat para sa side dito ng Team DEXIE is of Euphoria Heart. This Joe, I think naka-Legion Sword na yata to. 4-0-1 very early. If not to nag-endless battle path siya, would be very risky onto any members onto the side of Team Chooks. Nahuli nila dito si Odette. Odette dito na Guardian's Barrier. The knock-up is there. That could be a kill on that Odette. Pero lumaban pa dito Euphoria with the help. Pero right now, the knock-up is there. Ultimate coming out from Odette. And that is going to be 2 kills going to the side of Team DEXIE. Unstoppable para dito. Pero there is Chooks was able to get the kill down onto Odette. Kita nyo yun? Kita
Actually, di namin nakita kasi wala Actually, na di sa din mga namin talaga Pero nakita. ayun, nagsasabihin syempre ni Chooks dito. But the moment that was able to get the kill onto that Odette. Nakikita nyo kung paano na talaga maglaro si CHOOX dito. Talagang gusto niya maglaro ng game number 3 Yup. para makalaro pa siya ng mga fans niya. Meanwhile, Dexie is just enabling all his teammates. You can actually see the shoulder monster kill already. And that's kind of a shutdown there against the Lunox. Habang may split push naman na ginagawa si Mad Lion doon sa may bottom lane. Madlayon dito, nagpa-farm lang siya. Siya ang talagang pag-asa dito For the lane ng game, side totally. ng Team CHOOX. Kumbaga, yan yung insurance policy nyo. Mangyari man lahat ng kasamaan ngayon at kamalasan para sa side ng Team CHOOX, as long as si Madlayon makuha niya yung farm niya, Yeah. okay siya doon. Yeah, lalo na pagtaya ng late game natin dito. Guys, 3,000 on the gold lead of Team Dexie. A body turtle is also available onto the map and I'm actually curious kung sino ang merong advantage to take up the position on that one. Pero tingnan nyo dito, Kaja. Kaja, ramdam talaga yung nerf din. Pagdating sa Glock, masalo yung power of nature. And on that here, quite na early, pero feeling ka para mapalapit. Yung kanya ultimate godlike here onto Euphoria Heart. And Euphoria, he is on a godlike streak. At alam mo yung pinakamagandang bilin dito ng isang Odette will be the Necklace of the Rats. But Necklace of here the comes Rats, yeah. the other side of the map. Aggression after aggression after aggression. At hindi na actually very interesting yung brilliance dito ni Phonic. Hindi niya pinang-atras now. Going for the chase down against the choke. He get distance out. At least na zone yun. Nakap kay Phonic. Ang taas na damage. Way of the Dragon. Legendary. Para dito kay Euphoria Heart. Chooks was able to escape. And that is the power of the Sprint Electro Flash. Kahit anong mangyari, kahit matalo sila sa Clash, basta makatakbo si CHOOX, masaya lahat ng tao dito. Sprint cushion, mga kaibigan. Sprint That's how it's cushion. done. New meta. Yung meta. That's how it's done. New meta. Why build Winter Truncheon on cushion kung pwede ka mag-sprint? Oh my God, nakadalawang javelin. Nakadalawang javelin si Chooks. Alam mo, hindi mo alam kung sinusuportahan nila si CHOOX. At merong Legion Sword. Kumbaga, men, parang ang ginagawa dito ng mga tao. Yung auto-attack. Tinanggap na nila. Nagkikrit yung cushion. Yung auto-attack ng Gusion. 244 yung auto-attack. Wala silang pakialam. Wala ang pakialam si CHOOX dun sa burst na magic na meron ng isang Gusion. Meron siyang pakialam dun sa proc ng passive. Tricks lang yun. Yeah, go for the pro on the passive. Dun mas mapti yan. Sword Spike gonna be missing out. That's gonna be Skyway Gaming in critical range. Sa Gedli naman si Pumic dito. Dumating agad sa Gedli si Mad Lion. Was able to get the kill. Lunox that is. Patay si Dexie. And that is her first death. Gusto lumaban ni Mad Lion dito. Nakuha niya na yung item na gusto niyang buuin. But right now, Team Dexie, nagiging matalino sila into just getting Oh, that. attack! Pero Boss 3! Joke lang! Joke lang, mga kaibigan. The auto-attacking cushion. Ano na yan? Pa-Berserker's Fury na yata yan. Legion Sword and Javelin din. Mga kaibigan, choke layer at 2-0-3. Ganun din naman si Phonic dito. Merong 5-3-1. Some good KDS on the side of Team CHOOX. But Team Dexie here, 10-0-2 on Euphoria Heart. Nakakita na tayo, Chinbu, dati ng Endless Battle Lunok. Makakita ba tayo ngayon ng Endless Battle? Nag-shot! And CHOOX with another kill! Kill is free streak. Do you believe? Do you believe, guys? Do you believe in magic? Do you believe it? 350 to 687 yung crit. Nagkikrit yung Gusion, man. Tinawag niya na lahat ng pwede tawagin sa Jupiter, mga kaibigan, at lahat ng kaalaman na meron sila sa Jupiter. Pinabato na ngayon kay CHOOX. Yeah, you will not believe your eyes, guys, on this one. Actually, real talk lang. Kahit auto-attack yan, mapi pa rin ang Shadow Blade onslaught yan. Oo, tinan mo yung Cho dito. Lord, Yung Cho feeling ko kailangan nakuliin talaga dito si CHOOX na. Kasi si CHOOX dito nakakuha na ng init. Kumbaga momentum na yan, init na ng katawan yan eh. Maano na yan, kumbaga, nakarelax na, no? Kalma na. Pinakitaan lang naman tayo ni CHOOX dito ng Gusion. Yeah, the interesting part dito, hindi kagad pumapasok si Ri. Pagdating Psalms 1 with my judgment. Darker's Fury na nga, di ba? Meron pang isang physical attack damage na dagger. Tapos kasama rin ang isang javelin, so the crit is real pa rin. I'm not so sure ano pa yung gamit. Baka papunta to ng Scarlet Phantom. Tatandaan mo, pre, javelin. meron tayo tinatawag na out of this world meta. Na sometimes yung mga meta na ganito, hindi pa lang natin nadidiscover. Pero si CHOOX, hindi nga siya dito sa mundong to. Feeling ko, no, kung pinadala sana to si CHOOX sa M1, no? Oo. May palagsakan Kahit kahit padala mo tayo sa intergalactic na tournament, kahit sa tayo. M10, M10, M12, M16, lahat na ilaban mo na.
Let's see here, arrival na ginawa ni Maya dito sa may pinakababa. That is also DEXIE pairing up with Euphoria Heart. Going for the bottom lane push, ladies and gentlemen. Love Waves lamang ang binabato din ni DEXIE dito. Dueling up against the wild charge na palayo. Make sure hindi siya tatamaan. Mega kill na po ang Gushard natin dito. And that is going to be an arrival dito ng Euphoria. Mahuli niya dito sa Panic na sipa. Hindi na nakapagbato ng Order of Brilliance. But right now, onto the mid lane, may push na nagaganap doon. Yeah. And of course, mabagal-bagal yung push na yun. The Hills and Odette. Kasama rin ang Angela. Good wave clear, but attack onto the turret might not be viable enough to finish the game. Pati si Madlayon dito, inatay lang din natin na mag-pop up. Quite delay on his level. Quite a close fight din, no? Ma-shutdown lang si Euphoria Heart dito. Maganda na bigayan. Euphoria Heart, ang hapdi na nito, mga kaibigan. Double javelin ulit para kay CHOOX talaga. Scarlet Phantom niya, kakulay ng Venom Gushard. Kumbaga, ito yung tinatawag na itugma mo sa item mo, yung kulay mo. Oo. Pero, si Euphoria dito, 1102. If this is a bounty hunter, Joe, Oh. ang ganda na sana ng item niya ngayon. But still, Pagka ba nagre-request ko? alam mo yun, Yan na yun eh. yan na yun eh. Kumbaga, Yan. in terms of duels, hindi mo matatalo tong show na to. Grabe to, ano? Grabe tong show na to. Kaliwa na ang kamao nito, mga kaibigan. Kaliwa, Puro kaliwa na yung kamao nito. Malapakyaw na tong sumapak, men. I think isang combo nito ang, actually lahat. Except the Grok. Sa lahat ng mga membro ngayon ng Team CHOOX, and that is the danger. They need to be very, very mindful, not of the, well, should put away of the Dragon. That's one heavy combo to the Joe. Pero it's mainly of the Jit Kun 2, number 3. No? Yung multi-target knockup na yan. Pero alam mo, Team CHOOX dito, they are well on their way to actually going for, to actually get the comeback na inaasam dito ng mga fans ni CHOOX. Pero Team DEXIE, mukhang isang pick-off lang talaga na matindi. Kasi ito yung nakikita ko for the side of Team DEXIE. As long as Joe gets a pick-off and yung ako si Ree dito, makuha niya yung Divine Judgment sa isang important target, that could be the end of the game. That would be the end. Yeah. Actually, doon nga ako nag-aabang sa Divine Judgment then. That is very, Alam mo, very Berserker's threatening Fury. pala sa Alam mo, Berserker's Fury. Kasi ano eh, para sa isang kabilang kamay, kaliwa kanan. Oo, kaliwa kanan. Oo nga, ito Lalagyan pala niya kaya Scarlet yung Phantom. pa. Ito yung Scarlet Phantom. Oo nga naman. Para isipin mo, hindi na patalim yung binabato ng Gushon. Itak na. Masasal yun. Ay, hindi palakol. Malakol lang. Actually, palakol. Shadow palakol slaughter, right? Masyado. And palakol spike. Nag-crit. Oh, nag-crit. Kada blades. Laban to 4v5 to mga kaibigan. 4v4 with a recall na ginawa dito ng carry natin. Pinatukan Oh, Bob, you show sa baba. Yeah. Oh, di ba? Ang bilis masyadong ng Lord. Oh. Kita nyo yun? Oh, 780. Boom, secured. And CHOOX dito will be securing the Lord. But right now, onto the bottom lane, nawalan sila ng inhibitor turret doon. But Mad Lion is still alive. Ito yung pinaka-importanting part for the side of Team DEXIE. They need to weather this. Team CHOOX, if they get a good pick-off lang dito ng isang importanteng tao, kaya nilang baguhin yung flow ng laro. Not necessarily win, pero baguhin lang yung flow ng laro. That is the demand, ladies and gentlemen. 9-16 for a running game. And now, umabati na dito si Euphoria. Very close on to Maya. Hindi niya na muna tatayin yung Grak. Remember na may Lord doon sa may taas. Arrival. Naggagamitan kayo ni Euphoria Hunt. And he's gonna be joining that Lord, dueling it up. Habang iiwanan naman yung mga membro ng Team DEXIE doon sa mid lane side. At dito alam ng Team CHOOX. So, reset muna tayo sa mapa natin. Team DEXIE dito, they didn't get the Lord, pero sobrang dali lang i-shred sa kanila. I-shred sa kanila ng isang Lord na yan, and they can just push out yung towers or yung super minions na lalabas doon on their side. But right now, Team CHOOX, kumuha din sila sa kanilang objective. They know that they need to push out the bot lane kasi wala na silang inhibitor turret doon. Kufra dito, on the other hand, is just defending. Pero pwede sila mauli dito biglaan. Pero Estes dito will go down. Legendary to, mga kaibigan. Kaya hinabol si Punik ngayon. Punik talaga ginawa din doon ni Euphoria. At eto na. Habulin na lang Jay. Ito na! Ito na! Sprint lane. Harry Houdini is down, mga kaibigan. Yapi, ang hirap talaga takbuhan ng Joe. That is very true. Remember na enabled pa yan nung love waves dito ng Angela natin at naninigmura na ng todo dito si Euphoria Heart. 14-03, ladies and gentlemen, for this show. Okay, Mad Lion dito. Siya na lang ang nag-iisang makakapag-defend. OMG is actually alive ngayon
Odette dito just needs to throw out yung snares niya dito para makahuli ng tao at para matapos etong game na to. Yep. Team CHOOX on the other hand, medyo hindi nila nakita yung Team DEXIE pala on the other hand, hindi nila nakita yung kanilang ibang lanes kasi yung bottom lane lang yung nakapush towards dun sa base ng Team CHOOX. Team CHOOX. And that's the thing, no? That would result to the escalation kung paano rin ang alamang ang Team DEXIE sa laro natin. Actually, mainly sa buwelo lang talaga kay Euphoria. There is a demand here to shut down Euphoria. But kita niyo naman kung gaano kakapal yung shield, even ang tentative na shield lamang kasama ng full shield. I'm not so sure if there is a need na makapag na mag-immortality pa. Pero it's not that bad. Ang kampi na talaga ng dito, ng show. Pwede niya papakunatin yan and make that show more and more brave to go for those times. Pero alam mo, ang ginagawa kasi strategy dito ni CHOOX is yung psycho strategy. Oh, ano yung psycho? Pag tinawag natin psycho strategy, syempre kapag bumili ka ng mga items sa tanks mo or sa cores mo na para mag-reduce ng damage, ang isipin mo, ang cushion, mage yan eh. Oh. Bibili ako ng magic reduction. Tapos biglang makikita mo nakadalawang Berserker's Naka-AD. Fury. Yun yung tinatawag na psycho strategy. Na na-counter item. Kina-counter mo yung pero counter sa'yo. ka niya. Oo. So nag-counteran lang kayo. Oo. Pero alam mo, mukhang hindi naman gumagana ngayon yung ginagawa ni CHOOX. Pero there is still a chance for them to actually win this. Ang kailangan lang natin dito is ma-extend ng Team CHOOX yung fight. Ito yung kalamangan nila dahil meron silang Estes. Yeah. And I'm not so sure though about the Estes. You can actually see kung gano'n kabiyahin sa level ng mga membro ngayon dito ng Team CHOOX. Majority of them sitting at level 14 whereas majority naman ay 15 na para sa side dito ng Team DEXIE. Ladies and gentlemen, there is one individual turn down dito para sa side ni Team CHOOX. We're just waiting of course for the load to complete up. Ito lang po yung tinatawag na running man challenge. Tumuloy na po tayo ulit. And the minions will be cleared for the side of Team CHOOX. At ganito lang talaga, slow siege. Ito yung tinatawag natin slow siege. They need to be careful though, no? On the pick-up na pwedeng gawin ng Kaja dito. Pag nakakuha siya ng buwela at jump dito, it will be very bloody. Actually, pwede na yan. Pagdating doon sa ground, pero tumitingin pa rin siya ako si Ri. Distansya lamang. Si Mad Lion dito, medyo maharap ha. Kumbaga, kung ikaw marksman ka at may Kaja, kapag kayong Kaja na yan, nag-flicker bigla sa harapan mo. Parang ganyan. Wala siya nahuli. Wala siya nahuli. Okay, the walk back. Oy! Nilaban niya! Nilaban niya mga kaibigan. May mortality siya ginawa dito. Pero the full broad fight will collapse. Nasulit sana yung Estes. Immortality is up. Dahil Eskel Binakubra going down. Inhibitor turret na nabasag dyan. At pumarap si Euphoria dito. Isa, dalawa, tatlo. Legendary shutdown na ginawa dito ng Kari. At online pa rin si DEXIE na-ibet! Si DEXIE na-ibet! Ay! CHOOX! Oh my God! Nagkamali mga kaibigan nung tinalunan si CHOOX. What was that? Kumbaga, yun yung tinatawag na biglang ligo. Oo. And a fated one-on-one and engagement finally na inaabangan natin between DEXIE and CHOOX has happened. Both of them becoming casualty for that fight. Pero ang malaking kawalan doon ng Team CHOOX ay yung inhibitor turret na nawala sa gitna. Okay, slow siege. Ito yung ginagawa ng Team DEXIE na hindi sila masyado nagmamadali. They know that they have total control over the game. Yep. It's just that kailangan natin respetuhin kung ano man ginagawa ni CHOOX ngayon. Kasi CHOOX has the capability to take everyone down on their side. Nakita mo naman yung damage ng Shadow Blade Slaughter niya even though unconventional yung build na ginawa niya dito. Yeah. As long as makalapit siya at mapalo niya yung passive niya, it will proc and it will hurt. Ilan na kaya ang Berserker's Fury ni CHOOX? Yun yung tanong. Yun ang tanong. Kung nakatatlo na yan. Thunderbelt available dito para kay Skyway Gaming. CHOOX here is still doing and rolling with the best KDA first team at 5-2-6. Bunik din ang nakasunod sa kanya. Euphoria dito. Yeah, pero si Euphoria hindi makalapit kay Bunik. Nakalati yung buhay ng show natin. Gumulong kagit papasok si Skyway. On sa side there goes Euphoria. Kapartner si DEXIE. Tandem up, kinounter dito. At of course, sinugod pa rin. Pero Odin with his ultimate bringing the dead dun sa mga members ng Team CHOOX habang natitira ay yung Estes na lamang kasama si Paring Maya at DEXIE. Naku, pwede nilang hindi pa uwiin to. Pwede lang hindi pa uwiin to. Nag-arrival na. Makakauwi din talaga. Arriving at na ito mga kaibigan. There is Legenda ultimate by Odette.
Wala tayo nakita. Yes, tas yung sumamba out, wala na nakita for that part. Pero it is the Glock that is the defending hero para sa game natin. A minion wave coming in for the bottom lane. DEXIE can actually close this one out. What can the Glock do? One final wave clear. At doon mo mararamdaman yung nerve sa Glock for the running punch. That is it, ladies and gentlemen. Taking this game, number 2 is Team DEXIE. 2-0, malinis na